Kasado na ang job fair kan Department of Labor and Employment o DOLE Albay sa maabot na Biyernes, Enero 31. Sigun sa pamayo kan DOLE Albay na si Ching Banania, parte ang aktibidad sa nationwide job fair kan sa indang ahensya na objeto makapagbukas nin pinto sa mga kababayang Bicolano na padagos pang naghahanap nin trabaho. Pinakiusapan tayo ng ating national government. Kasama po ang aming kalihim, si Secretary Bienvenido Laguesma. Nagpatawag po sa ating mga regional directors at inibisuhan na mag-conduct ng nationwide job fair. Yun lang po ang informasyon na ibinigay. Ang sinasabi nila para magbigay ng trabaho makapagbigay ng trabaho sa ating mga graduates and mabigyan ng kabuhayan yung mga naghahanap ng trabaho. Apwara sa job fair, makagman ang opisina kan DOLE Albay nin Business One-Stop Shop nga ni mas mapadali ang pagproseso kan aplikasyon kan job seekers. Dadaron man sa aktibidad ang kadiwa ng Pangulo Market Program asin magkakaigwaman in payout para sa mga bagong benepisyaryo kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o tupad. Saka po magkakaroon din tayo ng one-stop shop na ibibigay po ng ating national government agencies. Kabilang po dito si National Bureau of Investigation, SSS, PhilHealth at Pag-ibig. Kasabay din po nito, magkakaroon po in partnership with the Department of Agriculture and National Food Authority ng kadiwa ng Pangulo. Ito po ay papartisipahan ng 10 to 12 exhibitors. Kasama na po ang NFA na mag-o-offer ng 29 pesos per kilo of rice sa ating mga mamimili. Mientras tanto, gigibuon ang job fair sa Ayala Mall sa Legazpi City po na alas 8 nin aga sundo alas 5 nin hapon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubeya.